Ka-pretty some baby. Here. Hi. Ay, wait, ano? Hi, ka-pretty some baby, oh. Good morning, good morning, good morning. Mahina Mahina yung ating boses kasi tulog pa si Bana at si Sofia. Punta tayo ng work. It's 6:45 na. Breakfast lang tayo, handa ng baon. Tapos, larga na. And ano pala, itong mas pala na to, nagamit ko na. Ito yung binigay sa atin ni Roxy Goods. So, kung gusto nyo mag-order, she's based in California. So, pwede din kayong order sa akin para ako nang mag-ano sa kanya. Or you can check her channel, Roxy Goods. At saka yung bag, ginamit ko siya. Pero hindi ako nag-vlog nun. Kasi nagmamadali. Ang ganda ng bag, madaming nalalagay. Nagamit ko na yung Goods. Thank you, Goods. Sa bag. Ito, lalabhan pa to. Nilagay ko ganito kasi diba, madumi na siya. So, lalaban ko lang to. Ako ang maglalaba, hindi si Bana. So, lalagay ko lang muna dyan para hindi ko ma-miss. And then, magdadala ako ng isang ganito na banana cake para sa trabaho. Para may ma-share naman tayo ng konti sa amin. At saka, mag-breakfast lang ako. Ay! May balita pala ako sa inyo. Alam niyo, for so long, hindi ako nagtimbang ba sa sarili ko. Alam ko dati, yung timbang ko talaga dati, mali. Yung timbang ko talaga dati, I'm 60. 60 talaga yan. 59, 60, 59, 60. Sometimes nag-63 pa ako. Nung hindi pa ako buntis, ha. Tapos, nung nabuntis ako, ang alam ko, nung 1 year old na si Sofia, pumunta kami sa Pilipinas, yung kilo ko, kadilit ko lang talaga. Kasi ano ba yung ininom ko din dati? Nag-Luxy-Slim ako. Nag-58 kilos talaga ako. So, super saya ko talaga 58. So, nung nagkontrol na sa aking blood pressure, kailangan ko din magbawas ng pagkain. So, parang healthy eating din. Kasabay ng aking mga iniinom like kape or anything, yung mga detox na ginagamit ko, mga Luxy-Slim. So, yung mga pangpapayat. And then, yun, ang pinaka talaga max na na pinakamababa ko na kilo is 58. So, ngayon na lang lately na nag-cryo-lipo coffee ako. Hindi na ako nag-Luxy-Slim. Matagal na kasi naubusan ako. Yung glutan na lang meron ako sa front row. And then, ngayon, kape talaga. As in kape. Almost everyday kape. Kasi hindi mo talaga mamalan. Tsaka yung detox na frozen, pwede din yun na isasabay nyo talaga. Hindi lang pwede asa ka sa ganyan. So, basta ako more on kape. And then, ngayon, nagtimbang ako. Kasi nafe-feel ko din sa katawan ko talaga dito, yung ating neck, dyan, mafe-feel mo talaga. At saka, gano'ng kalay. Tapos, kung titignan mo yung pantalon mo, parang maliit na yung legs mo. So, meron pa naman ding fat sa tiyan. Hindi talaga siya super flat. Pero ngayon kasi nag-girdle ako. So, hindi naman siya talagang super flat. Pero, malalaman mo talaga sa sarili mo na, katulad dito mga damit ko, medyo lumuluwag na siya. May mga room for kainan, diba? Yung parang may room for food trip na naman. So, parang gumaan talaga yung pakiramdam ko. So, ngayon, nung nagtimbang ako, nagtimbang sa hubad, syempre, nasa kagagaling ko lang naligo. Hindi, hubad, nakatuwalya lang dito, at saka, may nilagay ako sa ulo ko, so 2 tuwalya. So, nung pagtimbang ko, OMG, guess, ilan yung aking, timbang? 55? Baba pa. Pero, isang beses ko lang siya, ginawa. Isang beses lang talaga. Ewan ko kung tama yun. Magtimbang tayo. Hindi, sabi ko, saan yung aking camera para may witness. So, walang camera kasi nag-charge siya. Kasi isa na lang camera ko, diba? So, 54, baba pa, baba. Baba ng 54. Ano siya? 53.6 kilos na lang ako. So, nung nag-meet kami before ni Bana, I was 54. So, parang ganito lang pala.
Kasi nafe-feel ko na talaga sa sarili ko na bumababa na talaga ako. Yung parang bang ang gaan ng katawan ko, parang ang liit ko, ganun. So, dito basta, nafe-feel ko na talaga. So, ititimbang natin mamaya yan. Maybe with the clothes or pwede din wala pa din. So, 53.6 yun siya. Sayang nga, wala akong camera kanina. Hindi ako nagsisungali. Alam niyo naman ako, I'm basing on my own experience. Parang reality show to, yung parang PBB na talagang totoo yung nakakita nyo dito. Walang false. Walang false. Uy, kain muna ako. Walang false, diba? Bakit tayo magsinungaling? Kunin mo na yung aking coffee. Papakita ko pala sa inyo anong laman ng aking bag. Detox. Para sa isang kasama. Tapos, yung ating kape. Ay, sa mga nagtatanong, ito pala yung ating kape. Cry o Lipo Coffee. Ayan. So, thank you para to sa mga kasama ko. Thank you pala sa kay Sistery Habits. Please check her channel. Nag-order po siya sa akin ng kape kahapon. Kinuha po niya yung last pieces. 3 boxes. Actually, 4. Kasasabi ko, meron ako dito pero pick up to sa mga sa mga kasama ko. So, sabi ko in mga 2 weeks time siguro or baka next week darating na max siguro. Next week Friday, Saturday or Monday, 3rd week of January. So, huwag kayong mag-alala. Ang sarap kasi ng kape. Yung kasi niya, yung flavor niya, parang 3-in-1. Or mas, kung nakatis kayo yung 3-in-1, mas parang ganun. Pero may mga healthy benefits siya. Like dito chia seeds, collagen powder, stevia, non-dairy, creamer, L-carnitine, at saka alkaline. So, hindi lang siya basta-basta coffee. Yung coffee kahit normal coffee, pag really good made coffee, siya, antioxidant. So, yung kape talaga is made for addiction. Na-addict ka sa kape, pero itong kape na to is ang dami niyang benefits. Sabi nga, healthy and active ingredients yung nakalagay dito. And Garcinia, Cambodia, and collagen. So, may ibang kape siguro yung mga mumurahin na nakakapangit ng skin. Pero itong kape na to may collagen, nagpapaganda siya. And nagpapasexy din. Para sa akin kasi kape is meant to be addicted. Kaya nga, masarap yung kape kasi addicted siya. Na-addict ka sa kabaliktad. Na-addict ka sa kape dahil masarap siya. So, ganun lang yun. Kaya kung gusto mong, if you're really a coffee lover like Casey Concepcion, di ba inamin niya na sobrang mahilig talaga siya sa kape. So, yung kape niya, syempre, yung mga nice na mga kape, sabi na, parang broad bean something, may mga inexplain si Casey doon na pag kape daw, talagang nabuboost yung sarili niya. At saka totoo naman din yun. So, kape, mga lalabs, na ubusan na ako talaga ng kape. Hey, Sistery, thank you. And to your friend, thank you. Eat it. You don't like it? Why not? This one is nice. No? Ayaw daw niya. No? Madali na ako. Tagal ng papa niya. What? Ha? Here. Here. Yeah? Oh. Mama put here, okay? So that if you want it, no, it's on a different side. Turn it on up. No, wait. Like that. Say hi. Say hi. Yeah? Manya, kagising lang, nalibang pa. Huh? Huh? Have to prepare my baong. Oh my goodness. A few moments later. Hi! Dito na ako sa trabaho. And mamadali na ako kanina kasi nagbuwas pa ako sa Casillas ba? Kaya din na ako nakapag-vlog. Rosy cheeks tayo kasi malamig. Ginamit ko pala yung ni Sophia. Grabe.
Dami na palang tao na andito. So. Ay, nako. A few moments later. Si Sofia ang nagbo-vlog sa akin ngayon. Hello! Welcome back to our channel! Sofia, come here to mama. Do dada. Catch mama. Here, come here. Catch mama. You do dada like that. Hey. Hey. Sophia. Look at dada. Yeah. Mama. Dada! You, baby. Be careful. That. No. Okay, follow what Dada's doing. Okay, what Dada's doing. Ha. Hey. Ha. Nah. See? No more. So, pakita ko sa inyo mamaya kung kung nasa mood siya kasi nagaganon-ganon sila ng kanyang dada ba, yung naghinawak ba. Tapos, tawag nito, na-stop kasi sabi ko kunin ang camera para makita din ninyo. So, wala. Karating ko lang pala, it's Saturday. Nagluto si dada ng what do you call this one? Croquette? Keep cooking. Keep croquant pala kay Sofia to. Sa akin, ubos na. Oh. Yan, I'm super hungry. Sinaantay lang namin Sofia matapos para makapag-dessert kami ng konti. Ayan. So far, ha? Oh, in the air fryer. Air fryer. 8 minutes. That's nice. Yes, come here! Ay! No. Gusto kasi niya siya humawak. Okay, yung mukha. Ay. No. Kuha tayo ng dessert. Kainin natin to. So, alam nyo ngayon, hindi ako natatakot kumain. Kasi, may mga kape, may mga detox, may mga gano'n na tumutulong. Sabi nga nila, parang saan ba yun nakita ko? Parang sa look. Parang may something, pero niniwala ko nito, parang sabi niya, once na pumayat ka na, mahirap ka nang tumaba. Wow! Diba? Ang galing. Pag tumaba ka, mahirap magpapayat. Pero pag payat ka na, mahirap nang tumaba. Tama ba? I don't know if you agree. Let's go, anak. Here. Sunod siya sa akin. Ito, mocha. 2 hands. Agoy! No, put that one down. Give it to Dada. Okay. Okay, hold 2 hands. Agoy. Okay. 2 hands on the table. Oh, be careful, anak. Yeah, put it there. Mama will get plate. Come, let's go get plate. Leave it there. Come, let's go get plate. Leave it there on the table. Yes, come. Give it to Dada. That. Dada. Pooh! You utot there. Wow. Thank you, Dada. For me, Dada, please. Thank you. Yay! Sarap. So, akyat na kami kasi gusto nang mag-toothbrush na hindi naman mag-toothbrush itong batang to. Ayan, no? Tapos, para makapagbihis din ako, maghilamos, diba? Ay, may nag-comment pala. Kung complete na daw yung aking, yung aking routine sa aking mukha. Maybe next time daw yung eye bags. Grabe naman! Grabe naman, eye bags talaga. Yung eye bags ko is, kaliwat sa family. So, nakuha ko to sa sa father side ko. Kasi, may aunt ako na, nasa na siya, nasa 60 plus na siya. Nung pina-eye bag surgery niya dito, tinanggal yung eye bags niya sa Cebu. So, I think nagbayad siya ng, mga, ewan ko, para sabi niya mga
ano daw eh, mga 60,000 pesos. Yeah, mga 60,000 pesos. So, hindi ko sure if, basta, hindi lang ako kasi yung sumama kasi busy na ako nun. Ang tinanggal is dito, oh. May surgery din dito. Parang upper at lower yung ginawa. So, nasa kaliwat namin yung eye bags. Tapos, ako kasi, mahinahanap ako para sa aking eyes. Pero, sarado yung tindahan. Sarado yung tindahan. So, we will see pag, makita ko siya. Basta yung eye bags namin is kaliwat siya. Pero thank you for noticing it. hindi naman ako na-offend kasi si Ma'am si Ma'am Cheat Moreno yung nag-comment. So okay na natin yan siya. Talagang nanonood siya and then yeah, nag-comment lang siya. So sa akin, it's fine na sinabi niya. Kabasa ko lang talaga. Kaya yun ang ginawa akong content today. Kasi wala akong ma-share sa inyo. Tingnan niyo si Sofia. No! Inano niya yung mga brushes ko. Kinagano niya sa mukha niya. Pero okay lang kasi diba nilaban ko yan. Hindi ko na kumain ginamit. So, kaya yun ang usapang eye bags. Kahit pa anong cucumber siguro ilagay ko dyan. Ilang gel siguro ilagay ko dyan. Di na yan mawala. Ganun talaga. At saka, hindi din ako nakakatulog ng enough. So, ano bang enough? Mga 10 hours or 12 hours. Hindi ako nakakatulog ng ganyan. Kasi palagi ako sa cellphone. Madami akong ginagawa. Kaya ganun. Naglubat ako. Magta-transfer tayo sa cellphone. Diba? OMG! Nagsasalita ako na hindi na record. So, ayan. Nasa cellphone na tayo ngayon. Hindi na ako bababa kasi wala tayong time. So, tingnan ni Sofia. Ayan. So, binasa ko pula ulit yung sinabi ni Ma'am Cheat. Sabi niya na, to complete daw my beauty regimen, next na daw ang eye bag surgery. Eye bag. So, yung eye bag natin, kailangan talaga ng surgery. Hindi padala ng mga cream dyan. Di ako nanawala dyan. Kasi pag kaliwat talaga, no? Unless mag-surgery dyan. Yun, basta, yung aking aunt, mga ilang weeks na tanggal talaga siya. Ang ganda na tignan yung mata niya, ganun. May talaga. May benefits ba sabihin niya pag nagpatanggal ka ng eye bag. So, ginawa yun ate ko mga 16 na. So, ganun. So, yan yung ating face. Ayan after work. After work, ganyan yung ating mukha. So, kahit pa, alam nyo, nasa na ako, 39, mag-40 na ako this year. And, ganun. Hindi naman medyo haggard, diba? Konting konting cream, konting collagen. Ang dami ko ng collagen na nalaklak. Yes, baby. Ang dami ko ng collagen na nalaklak, no? Tapos sabi pa konti, tapos glota. Ganun, glota tayon. Ayan. So, maging matyaga lang kasi kailangan talaga pag may result, tagal mo nang gamitin. Yung akin is 2 years and a half na. Nagsimula kasi ako after ako ng Sofia, no, my brush got. No. Yung brush ko, ginaganon na. Tapos, kasi, yung anak ko, lahat na. Ayan, So, dito tayo sa pamagita yung Sofia. Tapos, maglinis kami bukas ang bahay kasi free ako mandi. Sige, agoy. Yes, very good. Oh, slowly, like mama kami. Mama will teach you. Do your hair like that. Do your hair like that, anak. Okay, like that. Then the other one. Okay, tignan niyo, how pretty. How pretty some baby. Come here. Hi. Wait, anak. Hi, ka pretty some baby, Yeah, like that. Like that. No, not like that. Very soft like that, mama. Like that. Sige, very soft. Bugbog mo ka. Yes. Kalami. Kalami. Yeah, like that. Yes, kalami. Agoy. Kilok. Kiss mama, please. Kiss mama. Kiss mama, babe. Kiss mama na. Yan yung sa aking hair. Sa aking hair, pag naligo, siya, yung parang, tawag nun? Basta ganun. So, diba, magpo-40 na pala ako this year. So, kahit 40 na tayo, basta yung mukha natin, 28.
Natawa naman ako. So, ayan. Yan yung ating isi-share today. Pero nasa sa inyo naman yan. Yung iba, dinadala nila sa fruits, pagkain ng mga prutas-prutas. Pero minsan talaga, di ba, mga artista nga, nag-i-invest ng mga lipo, mga ano-ano pa dyan. Tayo din, no? Hindi naman kailangan talagang mahal yung mga products. May mga products din na mahal pero hindi naman nag-work. Pero sa akin, itong mga frozen talks, yung mga front row, yung mga ginagamit namin ngayon, o ginagamit ko ngayon is, ano naman, nagwo-work naman. So, lalo na pag di tayo kagandahan, kailangan talaga natin magpaganda. Diba? Maganda na. A few moments later. So, dito na tayo sa room. Hilamos na ako. So, yan yung ating face. Hindi pa ako nakapaglagay ng cream. At saka nag-toner ako kasi si Sofia nagsamok-samok. So, antay-antay muna tayo. Bago ako makapaglagay ng iba-iba pa. Dito na pala kami sa room. Antay-antay lang saglit. Tapos matutulog na to eh. Pag nag-milk na to, matutulog na to agad. Naghanap ako ng mga dress ni Sofia. Yung parang mga princess dress ba? Para may imagination siya na maglaro-laro ng ganyan. Hanap tayo sa AliExpress. Yung pinakamurang Chinese na mga brand. Hanap tayo. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지